Magandang araw mga kajetek, welcome back po sa ating channel, Kuya JTechnology. So maraming nga palang salamat sa mga sumusuporta at nag-subscribe at naniniwala sa kakayahan ni Kuya J para po makapagbigay ng kaalaman, makapag-share ng mga ideya tungkol sa kung paano mag-aayos ng mga bagay-bagay. Maraming nga palang salamat sa lahat at road to 4,000 subscriber na po tayo. So sana po sa mga bagong viewers dyan, mag-subscribe na kayo at i-click nyo yung notification bell para lagi kayong ma-update kung may bago akong upload. Pag-usapan natin ngayon mga ka-detect ay kung paano mag-ayos ng electric fan. So ibabahagi ko sa inyo ang dalawang bagay na kadalasang masisira sa mga electric fan, which is pwede naman natin gawin sa bahay, so hindi na natin kailangan pa ng technician. Kaya samahan niyo ako at ating pag-usapan at alamin kung paano ito gawin. Unang bagay mga gadgetek ay yung mahinang umiikot yung fan blade. So meron akong sample dito. Ito siya mga gadgetek. So mahinang, paano ba gawin kung mahina na yung pag-ikot ng electric fan? Ayan. So baba muna natin ito. Ayan. So kung mahina nang umikot yung fan blade ng yung electric fan, so ang una nyong gawin is i-check nyo yung fan speed, baka nakalo lang yan. And then pangalawa is ikutin nyo. So ikutin nyo yung fan blade nya kung hindi ba stack up. So kung free wheel naman siya, so yung pag-ikot natin ay okay lang, so malakas lang siya umikot. So ang gagawin natin mga ka-detect ay bubuksan natin tong likod. Ayan, so sa pagbukas nito mga ka-detect is hugutin muna natin tong kanyang ito. So sa pagtanggal nito mga ka-detect, ito, so minsan nakaklip lang to. Meron ding klase ng electric fan na naka-screw to dito sa loob. So kailangan mo ng screwdriver para mabuksan to. And then pagkatapos is buksan mo tong sa likod. Ayan. Tanggalin muna natin tong. Ayan, so buksan mo tong sa likod. So isa ito sa mga dahilan mga ka-detect kung bakit mahina yung ikot ng LEC na o fan blade ng inyong electric fan. So madali lang ayusin to mga ka-detect kahit hindi na kayo magtawag pa ng mag-ayos nito. So pwede lang natin ito ayusin sa bahay. So ito lang mga ka-detect, ituro ko sa inyo. So ayan. So kung makikita nyo itong itim dito, ayan, so papakita natin. Ayan, itong parang square. So sa ibang mga electric fan, pwede na dito banda siya kinakabit, yung minsan dito pataas yung iba. And then ito yung tinatawag na kapasitor mga ka-detect. So ang gagawin nyo lang mga ka-detect is tanggalin ito. Yan, so may dalawang wire to siya mga ka-detect. So tanggalin mo ito, tapos bibili ka ng bago. And then sa pagtanggal nito mga ka-detect, dalawang wire lang nakakunik dito. So pag ibalik mo siya, kung may bili ka na bago, so kahit magkabaliktad lang yung wire, so walang problema yan sa mga gadgetek. So kahit magkabaliktad yung wire, gagana pa rin yan. So hindi puputok yan. Ayan, so kung bibili kayo ng kapasitor na tulad ng ganito. Ayan, so kung bibili kayo, so be sure na yung value. Yung value ng kapasitor talaga yung bibilhin nyo. Huwag kayong bibili ng mas lagpas sa value niya, mas mataas, kasi posibleng mag-overspeed yung electric fan mo. At kung mababa naman sa value na kapasitor yung bibilhin mo, so it's either mahina pa rin yung ikot. So kailangan kung ano yung value ng kapasitor na nakakabit, yung existing kapasitor niya, so ganun talaga ang bibilhin mo para maging okay na yung ikot ng electric fan mo. So ito yung mga kadalasang masisira. Unang-una na kadalasang masisira sa electric fan. Ayan, so sana ay nasundan nyo ako At ang pangalawang problema mga ka-detect na ibabahagi ko sa inyo na kadalasan mangyayari sa electric fan na pwede lang natin ayusin sa bahay. So yung matigas iputin yung yung fan blade. So meron ako ditong sample mga ka-detect na matigas siyang iputin. So ang gagawin niyo mga ka-detect kapag nag-stack up na yung blade. So ang gagawin niyo para malaman nyo na pwede nyo magawa na kayo lang mismo sa bahay nyo sa pamamagitan ng video nito. So ang gagawin nyo mga gadgetek is i-plug nyo yung electric fan, tapos i-on nyo, and then pakiramdaman nyo kung may naghaming ba dito sa loob. Haming na parang parang ganun, yung tunog na parang umaandar siya pero hindi niya maikot yung So kung ganun na ang problema ng electric fan nyo, so ang problema niyan is stack up yung yung fan blade. So bakit ba na stack up? So it's either yung yung bushing at saka shafting is kulang na siya ng kulang siya ng lubrication. Yan, so papakita ko sa inyo mga ka-detect. Tatanggalin muna natin to. Ayan. So ito na siya mga ka-detect. So kung mapapansin nyo, matigas siya mga ka-detect. Ayan, so ayaw umikot ng kusa o walang free will yung bleed nya. Ayan, so paano ba natin to solusyonan? So gaya ng nasabi ko kanina, pag isinaksak nyo tong electric fan, tapos may humming sound lang siya, pakinggan nyo dito sa may bandang likod. So pwede lang natin gawin to sa bahay. Ayan, so ang gagawin nyo is i-dismantle nyo muna yung yung electric fan. Ayan. So bubuksan nyo lang. So madali lang naman buksan ng mga gadgetek kasi yan. Ayan. And then i-remove muna natin tong remove muna natin tong lahat ng cover. Ayan, so ito yung sinasabi ko mga gadgetek. Ayan. Ito yung sinasabi ko na may screw siya. So kung tatanggalin mo to, kailangan kang gumamit ng screwdriver. Ayan. So may screw siya mga ka-detect. Ito siya. Ito yung screw. And then, paano ba buksan to? So sa klaseng ito ng electric fan, wala siyang screw dito na nakakabit. So dito siya, may mga lock siya dito mga ka-detect. So release lang natin tong lock na to para mabuksan natin. Pagkatapos, meron siyang apat dito na tornilyo, apat na screw. So tatanggalin muna natin siya mga ka-detect. Ayan, so pwede na siya matanggal ng mga gadgetek. So ito na siya mga gadgetek. So kung iikutin natin to, ayan, sobrang tigas po. Ayan. So next natin gawin is tatanggalin natin tong air swing assembly niya. So natanggal na siya mga ka-detect. Ayan, so Natanggal ko na yung air swing assembly niya mga kajetik. So ito na siya mga kajetik. So una natin gawin mga kajetik is ilubricate natin siya mga kajetik. Patak nyo yung oil dito. Ayan. At dito naman sa dito sa kabila. Ayan dito. So patak nyo siya. Habang pinapatakan nyo siya, ikabit nyo muna yung ano. Ikabit nyo muna yung fan blade nya. And then iikotin nyo. Kasi matigas eh. Kung kamay lang yung iikot nyo, so matigas. So habang naglo-lubricate kayo, ikotin nyo ng ikotin. So ayan mga ka-detect, malambot na siya. So kung mapapansin nyo, yung ikot niya ay okay na. Ayan, so para malaman natin na okay na siya mga ka-detect ay i-testing natin yung ano, isaksak natin siya ng 220 volts. So kailangan lagyan natin siya ng lock tong ano, fan blade para hindi po ito matapon. Ayan. Ayan, so saksak na natin. Ayan, so gumagana na siya mga gadgetek. Yan yung fan speed niya na 1. Ito naman yung 2. Saka ito naman yung 3. Ayan, so okay na siya mga gadgetek. So nagawa nating masolusyonan yung problema ng electric fan na kahit sa bahay lang natin gawin. So, recap lang po tayo mga ka-detect. Unang-una yung sinasabi ko kanina na pag mahinang umikot yung ano, fan blade ng electric fan is magpalit tayo ng bagong kapasitor. So, ito siya mga ka-detect. Ayan. So, ito yung bagong yung kapasitor niya. Ayan yung kanina, medyo mababa yung wire. Ito mas malapit. Ayan. May dalawang wire, so pwede lang tayo ang magpalit nito. So puputulon lang natin to. And then pagkatapos ay bibili tayo ng kaparehong value. Ayan, so parang ganito. So halimbawa ito 1.5 UF o microfarad po yung ano, yung value niya. So yan ang bibilhin nyo. At ang pangalawa naman ay yung ano, matigas, ikutin yung fan blade. So ang ginawa natin is nilubricate lang natin, nilagyan natin ng langis. So sometimes mga ka-detect, gumagamit yung iba ng ano, WD-40. Ayan, so maganda naman yon, pero ang suggestion ko lang is kung gagamit kayo ng WD-40 is pagkatapos nyong lagyan ng WD-40, kailangan talagang lagyan nyo ng oil o yung langis, para kasi ang WD-40 mabilis lang matuyo yan. So pagka matuyo na yon, so it's either mag-stack up na naman ulit yung electric fan nyo. Ayan, so balik muna natin to siya mga ka-detect. Sa pagtanggal nga pala ng screw, dapat maingat po tayo kasi mayroong screw na pare-pareho lang yung sa likod, pero magkaiba po siya ng haba. So kailangan malaman natin kung saan natin tinanggal yung screw, kasi para okay yung ano, kasi pag mahaba tapos patama doon sa loob, baka magka-problema yung electric fan. yan mga kajetik, ganun lang kadali mag maintenance ng isang electric pan. So dalawang bagay yung tinuturo natin, kung paano maayos natin yung mga may defect nating electric pan na nasa bahay lang. So no need na natin na magtawag pa ng tagaayos. So sana po ay maalala nyo yung mga tinuturo ko sa inyo. Yan, so mga kajetik, kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para lagi kayong notify kung meron akong bagong i-upload. Ayan, so maraming salamat po sa inyong panonood.